So what's up sa inyo mga kasabwat? So good day sa inyo mga kasabwat. Nandito tayo ngayon sa May Gallego, Camarines Sur. Ayan oh. Lo, sarap tumalon dito oh. Alright. So pauwi na tayo ng ano, pauwi na tayo ng Maynila. Ayan, may bagong kainan dyan oh. So ayun, ayan yung tulay ng Gallego guys. Ayun, may skit dun oh. Ayun yung sakaya namin dati, ganyan. Ayan oh. Dito tayo yan guys. So ayan guys, pauwi na tayo. Ayan, may putik-putik pa oh. May putik-putik pa yung motor natin. Nakawala din yan pag nananakbo. So inigpitan ko lang yung kadena. Tapos ayan na, kasi maluwag na eh. So babakbak na naman tayo. And bala na kung anong ano. Hindi pa ako nakakapagpagas guys. Meron pa oh, naka-ano pa to oh. Hindi pa naka-reserve. Hindi pa naka-reserve. So balik na tayo ng ano, ng Manila. Let's go. Papagas na tagkawin na lang tayo magpapagas para dire-diretso yung ano natin, ng ating takbuhan. Hindi tayo patigil-tigil. Full tank, unleaded. Malambot yung gulong natin. Pero ano, maganda yan sa lubak. Hindi masyadong ano, ramdam yung ano, yung lubak. Tama lang yan. Hindi naman yan basta-basta mabubutas. Sa kurbada lang talaga ano, pababa. Mamaya ko na yung titigasan pag wala nang ano masyadong lubak. May parang may paulan dun oh. Ang ganda na ng ano dito oh, nilapada na dito oh. Tama lang to, nilapadan yung kalsada. Ayan oh. Ito, lagi dito kasi may na-aksidente guys eh. Sa part na to, lagi may na-aksidente dyan, kaya nilapadan na nila. Iba kasi yung pagkakagawa yun, hindi masyadong ano, pag ganun dapat yun oh. Ay, hindi nakakaputi na oh. Nako, umuulan. Mayroon tayo dito. Ayan oh, lubak oh. Wala, gasaan natin yung lubak na yan agad. Wala, mulundag man talaga eh. May umuulan nga sa dulo na yan. Nagkakaputi na naman tayo nito guys. Wait, mukhang hindi na naman tayo na makakapag video na ito. Tapos putik ulit. Wait, ayun, nakakaputi oh. Tatanggal na siya. Doon lang siguro sa part na yun, naulan. Okay, okay lang yan. Kung matigas ang gulong, yari sakit dito sa katawan. Kaya hindi makapalatandaan na umuulan sana eh. Pag may nakasalubong ka, nakakaputi. Tapos ang iisipin naman niya, hindi maulan doon sa part na yun, wala siyang kaputi. Yung pasalubong naman,
Isipin mo naman, ay umuulan doon sa kabilang yun. So, ang thinking mo na ito, kailangan natin hintayin kapote. Awit. Kailangan ko dyan kung alin nagagamitin ko dyan. Pero mamaya, pag umulan, nagagamitin ko yung malaki. Para mabilis tanggalin. So, may tumatama na, oh. Tayo dyan. Tayin ko muna to, guys. Ayan yung Tagkawayan, oh. Welcome to Tagkawayan. Picture muna tayo bago tayo magkaputi. Picture muna tayo. Alright, lagpas na tayo sa Gateway to Bicolania, guys. Dito na yung mainit. Wow! Lubak agad. Taragis. Ito, di ba? Paglagpas mo ng Bicolania, ito na. Umpisa natin yung ano. Pagtapos mo ng Tagkawayan, paglagpas mo ng Gateway to Bicolania, papalasapin ka muna ng konting magandang daan. Ayan, simentado. Tapos mamaya pagdating doon sa may dulo, sigurado, baka tayo roller coaster. Ayan, o. Tagadeng. Ala. Guys, kaya yung motor natin, guys, itong TMX na to, sanay na sanay ito sa ano, sanay na sanay ito umuwi ng Bicol, diba? Kaya dala-dala lang tayong tools lagi. Kasi pag tayo nasiraan dito, may pangayos tayo. Kasi may mga lumulog na balls dyan pagka matindi yung tagtag. Pangit ito dati, ito is ayos na, simento na. Ito na lang. Ayan, o. Grabe ito, guys. Ayan, o. Balang-balang. Nahanap tayo ng dadaan ng hindi, ano. Nakakaiwas naman pagkakita. Ayan, nalalaki, o. Pag nakakita naman, lalo tumaga, kahit pa paano, maiiwas-iwasan natin ng konti yan. Pag gabi, tas mabilis yung takbo mo, ay, handa mo na yung ano, handa mo na yung suspension mo dito, saka yung gulong. Nilipad na yung ano natin, ah. Makakabog pa. Ayan, oh, nilagyan na ng tambak yan, oh. Dati wala yan. Galing pa naman dito sa kurbada na to, oh. Tapos mabilis yung takbo mo, hindi mo ano, nairam pa lang ano dyan. Ganda pa naman ang daanan dito. Mas mga kasalubong mo dito, mga truck na malalaki. Yeah! Tragis. Meron traffic, ah. Alright, update ko na ulit kayo, guys. Alright, guys, gumako na tayo. 11 na. Ayan, oh. Banayad yung ano, banayad yung Karagatan. Napasabak tayo ng matinding hatawan kanina. Kaya ano, nag-focus muna ako sa pagdadrive ko kanina kasi mayroon tayong nasa unahan na ano, naka-sniper tsaka naka-sniper tsaka yung nakapang motocross na Honda. Okay, pagsabayan tayo. Kaya napa-focus sa pagdadrive. Since tumigil na sila dun sa kabila, ay sa ano, so chill ride muna tayo. Grabe yung hatawan namin kaya kanina. Pakbakat kami kaya kanina. Papahinga muna tayo sa hataw.
Mamaya ulit. Nakalagpas na tayo sa ano, mga lubak-lubak na ano, na daanan. Isa rin yun sa ano, sa dahilan kung ba't di ako masyado nagpaano ng video, nagbibideo gawa ng kailangan mag-focus tayo sa pagdadrive. Pag dyan sa mga parting ano, Calawag, Lopez, Cagkawayan, kailangan talaga focus din sa pagdadrive. Napakaraming lubak. So maganda talaga pag umaga kasi hindi mo masyadong hindi mo masyadong masasagasaan yung lubak. Unlike pagkagabi talaga, wala kang option kundi ang choice mo ay sagasaan yung mga lubak. Tuyo na agad yung ano ko. Tuyo na agad yung mantika ng aking ano, yung aking nilagay na ano sa kadena. Sobrang init ng ano, init ng kalsada, init ulan, nahuhugasan. Mamaya maingay na to. Ano ulit kung anong improvement dun sa diversion road ng Calawag, Gumakatimunan bypass road. Mataas daw ang ano dun eh, sabi nila eh, nakakailang daan na rin na ako dun. Mataas talaga yung ahon dun. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano ahuli nitong ating motor. May video man ako niyang bypass road, ano na yan, na nakaraan pa. So para sa mga baguhan, papakita natin kung anong sitwasyon ng kalsada dito sa bypass road. Alright, so update na kayo guys pag nandun na ako. Alright, so ayan guys, nandito na tayo sa bypass road. Alright, dito tayo guys sa bypass road. Bypass road ng Lopez, Gumakatimunan bypass road. Alright, tingnan nyo kung gaano kaganda ang daan dito guys. Halos tayo lang dumadaan dito. Kaya pwede kayong humataw-hataw dito kung gusto nyo. Hindi ako dumadaan sa kabila kasi pag umaga talaga dito ako dumadaan. Kasi pag ano doon, pag may pasok ang mga bata, labasan, saktong labasan, mga traffic dyan sa kabila, marami sasakyan. Tsaka na-enjoy ko dito yung mga ano, mga kurbada. Ayan o. Napakaganda talaga ng ano. Malayo dito guys, may kalayuan dito, pero kung hindi ka naman nagmamadali at gusto mong enjoyin yung ano, yung kalsada, all goods na all goods dito. Mag-uumpisa na yung ahon dito guys. So, ahon, rolling hills kasi dito guys. Ahon Lusong. Medyo may kataasan yung ano dito. Ayan o, bibiluhan mo lang dito. Ahon na yan guys o. So kayang-kayang ahonin yan. Babalan tayo na ang gear. Ayan o. Yun nyo guys, napaka pangat niyang ahon na yun o. Rolling hills, pagka ahon mo, lulusong ulit. Yan, ang ganda ng view. Ayan, paahon pa yan guys. Ayan o, pataas. Paahon yan. Diba? Pero masarap dito mag-drive. Tapos ikaw lang yung dumadaan no? Woo! Ganda. Kitang-kita mo talaga yung kabundukan na yan no? Nasa baba pa lang tayo.
pumataw kayo dito guys, oh, lalo na kung mga underbone yung motor nyo, big bike, ang sarap dito. Matutuloy na motor. Ganda pa ng ano, simento. Kapit na kapit talaga dyan ng gulong. Yung mga gulong na ganito, pang kontra, ay kapit na kapit tayo dyan. Tapos lulusong ulit yan guys. Yan. Wala pa siguro, wala pang ilaw dito pala. Ayan o, ang taas ng lusong. Ayan o, dungawan natin o, taas nyan. Tapos mataas din yung ahon. Pagpawi ka ng ano, hinahayaan ko lang lumusong dyan yung motor natin o. Walang throttle. Preno lang, engine brake. Wala sa preno, taas o. Tapos may crossing kasi dyan guys oh. Kailangan ano, alalay dito, slow down. Ano, kasi biglang crossing to eh. Mamaya biglang may sumulpot, diba? Alright. Tapos aahunin na natin yung matarik na ahon dyan. Pagkatapos dito, ayan o, bebeluhan mo lang dito sa baba para hindi masyadong ano, tawin mo lang dito sa paahon na yan o, rubada pa. Hey, akinta pa yan guys o. Hindi halatang ano, pag nasa video kasi hindi halatang matarik tong ahon na to. Kahit tindo siguro bababa tayo ng ano, kaya ng kinto. Pinapahirapan yung map nila. Tapos lulusong ulit. Ayan, lusong ulit, ahon lusong. Ayan, nakikita niya yung part na yun, no? Grabe yung part na yun. Sobra taas nun, no? Tanaw sa baba yung ahon eh. Ito kambing. Kakahula natin yung aso. Ayan, nahuli natin yan. Bibiluan natin sa baba, dinahon. Rolling hills, diba? Ayan na, yung ahon. Ngayon na dito, pag may kasabayan ka, mabilis din magpatakbo. Kabulan kayo dito. Oh, shit. May mahabol sa likuran guys, oh. Ayun yata naka-sniper na dalawa. Oo nga, sila nga yan. Luha natin dito sa baba. Ayun na naka-sniper, oh. Mahabol. Brelo. Ang taas nito guys. Bababa tayo ng gear dyan sa taas. Ang taas po dito guys. Gago. Kaya ng kwarta. Kaya sila yung dalawa na nakas na ano, magkakano, nakababol. Yan, nakakabirad. Taas. Nakas na yung sniper, oh. Grabe. Partido, may angkas pa. Bagay, 150cc na, 155 na yun guys. Ayun yung kasama ko kanina doon sa ano, ako na sila. Nawala yun naka CRF.
Ito lang tayo. Ayan o. Ganda o. Ay naman pare. Woo! Ang ganda ng ano. Ang bilis oh. Ayan agad yung ano, Tagusan. Alright, Tagus na tayo sa bypass road. Nakita nyo naman guys. So mamaya update ko lang kayo pag nasa atin muna na tayo. So ayun mga kasabot, nandito tayo sa Lumang Atimunan. Ay sa bagong ano, sigsag. Wala, bawal dumaan doon, nakalagay. Ito, dito rin dumadaan itong mga to. Dito tayo sarado. Dito muna tayo dadaan. Mas malayo dito ng bahagya kaysa doon. Banta kay Pulse oh. Binutas, pinaghati para magawa ng daan. Ayun ang tuloy. Hala. Ganda, makapicture pala tayo dito. Wow, napaka nice pare. Picture lang tayo guys. Ganda ng view eh. Diba? Ang ganda ng view. Pakas par. Ayan o. Look pare o. Solid. Woo! Sarap. Lamig. Mataas yung ano dito, mataas yung ahongin. Hey! Tapos nakabisikleta ka, dito ka dadaan no? Okay tayo. Bigyan natin ng space yung mga tracking. Mahirap makipagsalubungan dyan eh. Nag-aalanganin kasi yan pagka ano, kailangan nakakabuela lalo't paahon. Diba? Lalaki ng... Oy! Laki! Yay! Ah! So ayan guys, update ko na lang kayo kapag nasa ano na tayo sa Lukban. Medyo matagal-tagal pa to. Alright. So ayun guys, nandito na tayo sa Lukban Luciana Road, kung saan nagkakabangkingan. Wala pa, hindi pa tayo nakapag stop over. Hindi pa rin ako nakapagdagdag ng hangin. Ganun pa rin, tinatamad ako tumigil. Kasi ayun, nakapansin nyo parang may ipaulan. Kung hinahabol ko yan, baka tayo ano na naman, makakagulan na naman. Siguro doon, kakain na lang tayo ng bibingka. Meron dyan nakakain na ng bibingka eh. Saka ano rin tayo na may signal. Wala kasi signal dito eh. Sa power tayo sa may signal. Nakaramdam na ako ng gutom. Hindi ko alam kung anong oras na.
Kaya malalaman natin siguro mga 1:30 na. Dulas ah. So far so good, maganda yung panahon no. Pero may dagim, may ano, may dagim. Mamaya pag ano, magiging ulan na yan. Wala pa tayong hangin eh oh. Sumasabay na sa bounce yung ano ng ano, unahan at hulihan. Nakakatamad tumigil. Yung ano, park ko. Ba, sulong-sulo natin yung daanan. Bababa. Ayan o. Hanggang dito yung espalto. Tulumban! Tulumban na tayo guys. Ayan o, kapaganda o. Wow, doing the Kalayaan. Welcome to Kalayaan, Lumban. Ay, may post din o. Dam. Wala pa rin tayong kain. Hindi pa nagugutom. Hindi pa puli. Pag gutom na, saka tayo titigil. Wala pang patayin yung makina natin. Grabe. Kanina pa tumatakbo. Mainit na oh. Mainit na yung makina. Net. Ayan. Very nice. So ayun mga guys, nakakain na tayo dito sa Lumihan. Ayan, nakain tayo ng lumi. Tapos nagpahinga ng 30 minutes. Mahigit magti 3:30 na. So dumating ako dito is 2:59. So magti 3:30 na. 30 minutes din tayo nakapagpahinga. Nakapag-unat-unat. Ayan yung motor natin, nakapagpahinga rin kahit pa paano. Nakapagpahinga na tayo. Balik na ulit tayo sa ano, sa biyahe. Pakinggan yung makina guys. So ayan, tahimik na ulit siya, nakapagpahinga na eh. So bakbak na ulit tayo. Muntik na. Muntik na yan ah. Buti na lang. Let's go. Kurbahan na naman. Kanina sumayad yung ano ko eh. Sumayad yung center stand ko. Doon sa may kabinti. Sobrang lin. Tumaskas eh. Kala ko sesem lang ako eh. Nakalang dyan. Bagong gulong oh. Sarap niyan, mambangkingan. Woo!
unahan natin. Sarap. Nakaka-enjoy talagang dumaan dito, idulas. Kaya buti walang ulan. Thank you Lord. Ayos yung biyahe natin. Nung dumaan ako dito nung nakaraan, grabe. Uy, nakasumakid na naman center stand ko. Nagkalakaan na tuloy akong sumagad dito. Baka sumagad ulit. Semplang na tayo yan, naabot. Woo! Maganda ng kurbada Sus. Tama na yung 50 sa kurbada. Tayo mag-overshoot. Woo! Para nasa Marilaki lang buti ka na. Paglalo ay kamatayan ganun po. Yan ito medyo sharp. Dira sa lubong pala. Mabitak ito, mabitak. Tayo baka yan yeah, hindi yan overshoot hindi na overshoot yan baba na tayo ng windmill, Pililya. Kitang kita yung buti na lang maganda yung weather dito ngayon. Hindi tayo basang-basa sa ulan. So hanggang dito lang siguro guys yung ating episode ng ating Manila Bicol Manila na ride. Sana may idea na kayo na kahit back to back yung TMX natin, walang problema, hindi yan nagkakaproblema. Kasi ito guys, alaga naman to sa langis, tapos alaga din to sa maintenance ng battery. Yun lang, dalawa lang yan na component dito. Basic to, mga basic lang para napapangalagaan natin yung ating makina, tsaka yung mga
daloy ng kuryente. All in all, goods. Hindi tayo naplatan ngayon. And masarap, hindi masakit sa katawan. Masakit lang sa puwit. Kasi mainit eh. Mainit sa pag matagal na nakaupo. Mainit sa puwit. So bago yung natin, bago yung ating seat cover, maganda rin. Malambot siya. Pero pag matagal na, siyempre pag matagal ka na nakaupo, parang matigas na. So yun, hanggang sa muli guys. Hindi ko alam kung kailan ulit tayo makakabalik sa Bicol. Pero pag bumalik ako sa Bicol, baka mag Siroma or Karamuan ride, ganun. Dito lang tayo ng budget. Walang budget eh. So yun, magpo-focus na ulit ako sa pagdadrive kasi malapit na tayong bumaba dyan. Ano dyan eh, medyo anong daanan dito sa pagbaba Nilikage, marami na sasakyan. Hindi na tayo update ko na lang kayo pag nasa bahay na ako or malapit na ako sa bahay. Yari. Ay, grabe oh, aksidente men. Oh, ito bumangga. What the heck? Grabe. Nangyari. Pumalpok siguro yun. Pero wala na eh. Naisugod na yata sa ospital. Sana safe. Sana safe yung na-aksidente na yun. Medyo ano kasi dyan, pag hindi mo kabisado yung kurbada na yun sa may part na yan, lalo na pag gabi, grabe dyan. Biglang liko, tapos biglang ahon. Delicates. Kaya kailangan, pagka hindi mo kabisado, dandahan lang. Yun lang naman ang dun. So, sana lang. So ayan lang guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. And see you on the next vlog. Ride safe, ride safe, and peace out. So alright guys, nandito na tayo din sa EDSA Ortigas. And malapit na tayo sa bahay.